Hello, hello! If you're planning to go to Two Trees, here's a little sneak peek of the trail. We started to hike and run from Gawad Kalinga. So karon nagpatuga-tuga na pod ang inyong friends na wala pa'y warm up. Laban lang mga beshies. Okay. Nagyanan guys. Nagyanan. Agaray. Kaya pa ba? Gahi kay sila, marag ako yapon ako dari nga part, pero sa selfie gapon. Daga na sad. Okay, paagi sa natong mga kanding. Dali ra ang start, pero paningtong gid ka kay patungas kaayo. Pero dali ra ni siya sa mga runners na gyud og mga climbers. Doon lagi sa kamatuoran. Doon lagi sa kamatuoran. And finally, we're here and here's the view on top. And thanks for the behind the scenes kung unsa kataas ang panaog na. So that's the end of our trail. That's it for now till our next hike.